Sa mga business, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, all over the world. Yes po, good morning po. Basta po kayo mga business, salamat po sa inyong mga concern sa patungkol sa kalagayan. Kalagayan ko po. Lakas ang buses mong kapit. So ngayon po ay, kung napapansin nyo po ay nandito kami sa loob ng kotse. Dalawa lang kami ni John John. Kasi magdi-date kami. Sana ako magdi-date. Hindi po. Ano po ka yung sa patungkol po sa ano? Sa lisensya po mga business. Yes po. Kasi tumawag na po sa akin na pwede na po ano, ipanan-prop yung lisensya ko. Kasi po kasama ko si Jun Jun. Opo. Yun nga po mga ka-business, hindi po namin sinama si Kuy Kuy kasi po medyo malayo po yung kukuha na namin lang license ni Pai. Parang ano yata, Pampanga. Kaya, yun, iniwan ko po muna siya panandalian kay Temenggay. Kasi ando naman si ano si Kia, kasundo naman niya si Yashu, si Ate Denden niya. Na, yun nga, kaya sabi ko dun muna siya sa panandalian kasi malayo kasi mga ka-business eh. Hindi namin pwedeng i-ano yung bata. Hindi rin po kasi pwede isama mga kasi inuubo po yun. Tapos mag-joyride lang kasi. Naubo po kasi yun mga ka-business kaya yun sabi ko dito ka na lang muna anak ka kasi yun binigyan lang namin yun ng pambili-bili nyo lang merienda ganun mga ka-business. Nakanganga na yung taong mo. Ha? Nakanganga yung taong. So yun mga ka-business, samahan nyo po kami. Ay pa mag-thank you ka pala sa mga concern sa'yo. Opo mga ka-business, thank you po sa inyo mga ka-business. Yung iba din na parang ano, thank you din sa inyo. Kasi nanonood din kayo. Nagpaalam lang din po kami kay Ate at kay Kuya. Opo, nagsabi po kami sa kanila. Bali, mamayang hapon naman po makukuha namin yung result ng X-ray, ECG at saka sa urine ni Bay. Kaya sana ano makaabot kami sa oras kasi matagal naman din sila magsara pa 'di ba nung nakaraan na dumaan tayo. Oh, dito aabot mamaya, 'di po basta lang po na umaga. Meron naman din po open sila ng Sabado at saka Linggo. Opo, pero ano pa siya pa ang pagkakaano ko dun kasi nung minsan dumaan tayo ng mga 7 na bukas pa sila. Yun yung kagandahan dun sa VMB mga ka-business. So, yun, samahan niyo po kami sa aming paglalakbay. Try paglalakbay. Sana po ay wala lang maging problema mga business. Kukuha ko na po yung lisensya. Wala naman siguro kasi okay naman na yun pa eh. Nung ano pa lang. Free lang tayo. Walang iba nating kakapitan kundi ang Panginoong Diyos. Opo. Sa totoo lang mga ka-business, sinabihan naman na ako dun sa ano. Pinunta namin na pwede nang hindi ko samahan si Bay. Ang kaso lang kasi mga ka-business kasi nga. Wala pa sa kondisyon. Wala pa siya sa kondisyon. Tapos medyo nahihilo nga siya. Tsaka yun, pag sumasakit yung ulo. Siyempre, kailangan, andun ako. Hindi ko naman pwedeng pabayaan na siya lang mag-isang umalis. Mahirap na, di ba? Mas mabuti na yung daig ng maagap ang masikap. Ay, ano yun? Hindi pala kay Ma'am Lulu. Apo, Ate Lu. Ate Lu, thank you. Ang ganda. Nike. Tapos, sa akin naman, Adidas. Thank you Ate Lu sa ano. Ito dapat para kay Kuy Kuy po ito mga ka-business. Kaso sa akin po talaga siya nagkasya. Tingnan niyo po. Ako na naman. Kasi may pangalan po ito mga ka-business na nilagay ni Ate Lu. Kuy Kuy. Ate Lu, ginamit ko na lang po yung jacket kasi hindi po talaga. Hindi pa kasya kay Kuy Kuy. Malaki. Maano pa nga sa akin maluwag. Pero goods na goods po ito mga ka-business. Minsan na kami makasuot ng mga branded eh. Di ba? So yun mga ka-business, tatlo pala tayo kasi kasama yung driver. Ay oo, tatlo pala kami mga ka-business. Hindi naman kami makakaano pag walang driver. So yun mga ka-business, balikan po namin kayo. Yan, babiyahin muna kami. Bira pang. Bira mga ka-business. Bira lang tayo mga ka-business. Tuloy lang tayo. Yes po. Walang urong. Ang umayaw ay hindi nagbuhawag eh. At saka walang ka-business family na ano. Umuurong. Ayan, sige. Mga business, samahan mo daw. Samahan nyo po kami. Balikan pa namin kayo. Magbalik lang tayo mga business. Yes po. Joke-joke lang po tayo mga ka-business. Pang-pantanggal stress pa. Yun. Lalong madaanan na ito.
yun po mga kabisnes, ha, pauwi na po kami. Kasi ano, babalik na lang daw po kami sa Lunes mga kabisnes. Ayun na naman kami sa babalik. Nung nakaraan, nung nagkuha siya ng student, babalik din kasi nagka-problema sa kinuhanan niya dun sa Cubao. Ngayon naman na ano, Pampanga. Ganun pa rin. Nagka-problema pa rin. Hindi naman nagka-problema. Uy, si Pops, oh, char lang. De ano mga kabisnes kasi, yun nga, nabutan ng cut-off. Opo, kasi tangali na kami nakapunta. So, sa Monday, ano, maaga, no? Maaga na lang po pupunta para sure talaga na ano, hindi maabutan ng cut-off. Kasi hanggang 3 PM lang po yung, ano mga kabisnes eh, LTO. Tapos, ano pati, babiyahe pa kami, nasa S-Tab pa kami, babiyahe pa kami papuntang San Fernando, Pampanga. So, yun, sabi nung ano, baka dumating din kayo dun, tas wala na din, cut off na, sayang na din yung pamasahe. So, sabi ko sa Lunes na lang, at least nasikaso na din yung papers niya, para matik na sa Monday, diretso na po siya doon. May service po sila sa Monday mga kabisnes, papunta doon. Samantalang kanina sana is mag, ano sana tayo, di ba? Magkukumute papuntang San Fernando, Pampanga. Eh, sabi ko sa kanya, baka magkawala-wala tayo kasi di natin alam yung lugar. Buti yung may service kayo na magagamit. Kasi pag may service, marami po sila mga kabisnes. So, yun. Yun muna ang update sa ngayon mga kabisnes. Bali, mamaya naman po ay kukuha na namin yung result ni Bai sa check-up. Ay, hindi pa pala yung check-up. Result niya pala yun sa ano, sa X-ray, ECG at saka sa urine. Tapos ano mga kabisnes, tawag dito, si Kuya na po ang magpa-vlog ng mga kabisnes. At tabayanan niyo po sa vlog ng Kabisnes Official yung magiging resulta ng ano ni Bai. Magiging resulta ng kanyang inject. Hindi X-ray, kung ano at ano man, kung ano yung gamot na kailangan. Yun. Malalaman naman natin yung lahat mga kabisnes. Pag-pray lang po natin na sana hindi malala. Kung ano tanong. Lo pa panong. Yun, so andito na kami sa bandang Bandara. And Bondolo. And let's, yun mga kabisnes. And let's, oh, ha? Nasa M-Next na kami mga kabisnes, papasok na. Diretso rin po kami sa kabisnes house kasi mga kabisnes, magpapalaro po si Boss Dave. Opo. Yun, wait lang. Hindi, doon pa siguro sa kabila. Abangan niyo po yung palaro naman ni Boss Dave sa kabisnes family. Alright. At saka syempre, support din natin si Papa Dins. No? Opo. Si Papa Dins TV at saka ang channel ng anim na kagwangs. Yes, mga business. Alright na po. Iniingal talaga siya magsalita. Kaya hayaan na lang po natin. Hayaan nyo nang si Junjun ang dumaldal ng dumaldal. Malaki ng gate, ha? Hmm? Malaki ng gate? Gusto mo? So yun mga kabisnes, balikan po namin kayo. Sabi ni Kuya, tumawag po sa amin si ate at saka si Kuya. Tinatanong po kung nasa na kami banda. Tapos, sabi ni Kuya, asa na nga po kung gwapo? Andun po kaya ate Menggaya? Bakit to niya iniwan? Dapat dito. Eh kasi Kuya, andun yung girlfriend niya. Ay, sana all. Joke lang po yan mga kabisnes. Ayang biro-biroan ni Kuya at Nikki. Ano lang po yan, parang mag best friend na kasi yung dalawa. Away bati yun silang dalawa. Sila lang din nagkakasundo kasi sila yung magkakaedad. At saka sila yung yun, magka ano din sa pagpasok, sabay lagi sa pagpasok at pag-uwi, yun. Silang kabags. Opo. Masyado nga pala talaga mapula yung lipstick ko. Sisabi dun sa ano, comment, dyan na naman si mapulang labi. Ah! Yun, yun na, minsan na nga lang mag-lipstick. Ay! Diba mga kabisnes? Lipstickan ko rin si Bai para hindi na siya maputla. Oo, ha? So, yan mga kabisnes, balikan po namin kayo maya-maya pagkarating na namin doon sa Kabisnes House. Yes po! Fair.
Ayun ang mga business namin minamahal, patalastas muna po tayo sandali. At narito po ang mga produktong iniendorso ng Kabusiness Family. Papa Dins, please. Ayun mga kabusiness, ito po meron po tayong Shake White Coffee. Ito ang kape ng Kabusiness Family. Kapag kaminom po nito, talaga naman ang shape mo. Hindi lang shape, may puputi ka pa. Okay. Alright? At meron din tayong Glutagen. No, ito po ang aking tinitake, kaya mapapansin ninyo ang aking balat ay nagbo-bloom. Pangkapartner niya itong Pro Alkasi, no? Meron po siyang alkaline, mga kabusiness. Pampalinis ng ating mga dugo, no? Meron din po tayong Himas. Ginagamit po ito sa pampahilo, no? Pang-massage. Alright. Meron din tayong whitening lotion, ombre, mga kabusiness. At ang ibang mga produkto, Mrs. Kabusiness. Ayan po, meron po tayong spirulina. Ito pong aming tinitake tuwing umaga. Spirulina, kapag gising po sa umaga, pwede na po ito itake. Ito po ay nakakatulong sa weight loss. At ganoon din po sa may mga high blood po, pwede po siya. At ito po, serpentina, para naman po sa mga diabetic po, serpentina. Ito pong sabon namin po mga kabusiness, niacinamide. Itong niacinamide po ay yung mga pang-close-close po ng mga pores po natin. Napakaganda po nito at saka nakakapagpaputi po mga kabusiness. Yan, niacinamide soap po. At meron din po tayong barley capsule. Kung meron tayong powder, meron din tayong capsule. Ito pong barley capsule po na ito ay nakakatulog din po sa pang-weight loss din po mga kabusiness. Bago ka po kumain ay umiinom ka muna itong barley capsule or ito pong powder. Yan din po yung ginagamit ng ating Kuya Buknoy. Yes. Yes, si Kuya Buknoy pa mga kabusiness ay merong colon cancer stage 3B. At nakatulong po sa kanya ito. Makikita naman natin sa ating mga vlog kung gaano kasiglang isang Kuya Buknoy. Oh. At meron din tayong Milky Fit na meron siyang chia seeds. Uy. Ito pong Milky Fit na to ay pag ininom mo po siya ay lagi kang busog. At meron din tayong Shield C Vitamin C na Kabusiness Family. At syempre pagka meron pa nito, siguradong protekto to. Sa'yo ng mga kabusiness namin minamahal, Papa Dean, saan ba mabibili ang mga produktong ito? Yung mga kabusiness, mabibili po ang lahat ng mga produktong ito. Ang official website natin ay kabusinessofficial.com. Ayan po mga kabusiness, Boss Editor, ayan po yung ating website. Lahat po yan ay mabibili ninyo doon sa ating online shop. Ito po, ayan ay nationwide, no, mga kabusiness. Meron tayong COD, pwede rin po tayong mag-credit card or debit card. Payment method ng mga kabusiness. At po yan ay ginagamit ng Kabusiness Family. Proven and tested po mga kabusiness. So yun mga kabusiness namin, minamahal na pa inantay nyo. Mag-avail na kayo ng mga produktong inindurso ng Kabusiness Family para mapanatili ang healthy ng buong pamilya. Okay. At hindi lang yon, syempre nakakatulong pa tayo sa ating mga kababayan na higit na nangangailangan. Alright? Alright! Bira, tuloy na panunood! Bira! Bira! Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat mga kabusiness. So, ayun nga po. Sensya na po kasi kakatapos ko lang po maligo. Ayun po mga kabusiness. Yung patungkol po dun sa ano ni Bias, babalikan pa po namin yun sa Monday. Yung license niya po. Ayun, napanood niyo naman po na yun nga, hindi namin naabutan dahil naabutan din ang cut-off. So, yun. Ang may schedule po kasi si Bay ng
check up sana kanina, pero yun na ano naman din kami kasi wala na yung doktor. I mean, may doktor po dun, kaso mga kabisnes, base po dun sa result niya po kasi, hindi ko po na ipaliwanag ng maayos kanina sa vlog ni Kuya kasi punong-puno po ng emosyon yung ano ko kanina talaga. Ayun po sabay, nanonood po siya ng vlog niya kanina. Business, siguro napanood niyo ba yung vlog kay Kuya? Opo. Ilang gabi po sa ating lahat? Bali, linawin ko lang po mga kabisnes kasi yun nga, hindi ko masyadong naiano kanina sa vlog. Then, maingay din sa labas eh, nung pagsakay natin ng sasakyan. Bali, ito na po yung result ni Bay, mga kabisnes, sa X-ray. Ito naman yung sa ano niya, sa urine. Yung sa urine naman niya, hindi ko lang po sure, pero base din po sa sabi ng kaklasikong nurse, pinicturean ko po kasi ito sa kanya, tapos sinan ko. Ayun, ang sabi niya po sa akin, meron siyang UTI. Pero, hindi naman malala kasi nasa two lang naman yung, ewan ko kung anong pronunciation nito, PUS, pus cell? Ba yan? Basta, yun po, hindi naman ganun kataas. Tapos, yun nga, yung sa ECG naman niya, ang nakalagay is sinus bradycardia. Bradycardia. Yun yung interpretation po nung ano ni Bay sa ECG. Bali, sa pinanood po namin kanina mga kabisnes ni ate sa kay Doc Willie Ong, ang dapat pala na heart rate ng tao na normal is 60. Hindi. Ah, 60 to 100 na heart rate. Yung ganun ba? Yung pagbeat ng heart. Samantalang kay Bay kasi is 35. So, mababa po siya mga kabisnes. Sabi nga po ni Doc Willie, 40 pababa is delikado po. Yun. Yun yung sabi ni Doc Willie. Hindi ko lang po sure. Kasi, sa Sunday pa po, mga kabisnes, 10 to 12 yung IM na mag bali mag-check at magbabasa po nitong result ni Bay. Internal medicine yata tawag din. Yun nga, yun yung sabi nung ano kanina. Kaya may doktor po dun dalawa pero hindi po kasi sila siguro hindi related para ang yung ano nila patungkol dito. Ang sabi lang sa akin kaya parang nirefer sa iba. Hindi man nirefer sa iba. Doon pa rin, di ba? Wala, hindi po siya nag-refer ng iba. Doon pa rin, pero yun nga, kasi by schedule kasi yung mga doktor doon. So yung IM, internal medicine, or internal medical, ewan ko kung anong meaning yan. Bali sa Sunday pa kasi naka-duty. So Sunday pa po kami babalik doon para po talaga totally malaman namin kung ano ba talaga ibig sabihin nito. Para yun, marisitahan po siya ng mga gamot mga kabisnes. Sa ano naman niya, base naman sa resort? Nanghawa na ako sa iyo pang. Result po nung X-ray niya, yun nga, yung nakita na suspicious densities are noted in the left upper lung field. Tapos the heart is not enlarged, the aorta is not dilated, diaphragm and soul C are intact. The rest of the visualized chest structures are unremarkable. So, ang impression niya is apical or lordotic views suggested. Hindi ko lang po alam kung anong ibig sabihin nito mga kabisnes. So, dito naman sa front niya. Ito kasing una sa back po to, sa likod niya po. Yung sa front naman, ang examination is apical lordotic view, ALV, apical lordotic view shows light haze densities in the left apex. Iyon ko na pong ano mga kabisnes. Ano na lang tayo mga kabisnes, yung malalaman natin yan sa linggo po. Lahat ng yan po malalaman namin sa linggo mga kabisnes. Kung ano ba talaga yung kung ano po maging ano po ng doktor decision na kailangan ko maghintay na sa ating mga doktor, di ba?
kasi mga kabisnes, nakakabahala rin po. Base lang din po dun sa synergy namin ni ate kanina. Maaari kasing ma-cardiac arrest si Bay kung hindi maagapan. So, hindi na po ko iiyak kasi tapos ko na po, naiiyak ko yung wala. Tapos ko na po iyan na yun mga kabisnes ano yung kanina kasi yun nga sa panalangin ni Kuya kanina. Grabe talaga as in, nakakapanindig balahibo yung panalangin ni Kuya mga kabisnes. Yung naano rin kami kay Kuya kasi si Kuya kasi ano, para siyang na-trauma sa nangyari kay Kuya Buknoy. Tapos sumunod si Borno. Ito naman ngayon si Bay, ganito. Nag-aalala talaga siya mga kabisnes. Yun, ano, sabi niyo nga, kailangan ko magpakatatag para sa pamilya ko. Ako yung kailangan magpakatatag para kay Bay. Yun naman pong inaano ko mga kabisnes eh. Ang ano ko lang kasi, kahit kasi gaano talaga ako patatag, kahit gaano ka, yung nagpapakaano ako, hindi ko pa rin mapigilan mga kabisnes kasi ano ba yun, parang ano lang buko. Hindi ko pa rin mapigilan kasi mga kabisnes na hindi ko talaga mag-alala sa yun nga, sa kalagayan ni Bay. Gaya kanina, hindi ko pa alam yung resulta pero naiiyak na ako parang na sa sobrang pag-aalala ba. Hindi talaga mapigilan mga kabisnes. Kahit anong gawin kong pakatatag, kahit anong gawin kong ano, yun, ano pa rin, andito pa rin sa puso ko yung sobrang pag-aalala sa kanya, yung takot. Andito yung takot. Kasi mga kabisnes, alam ko sa sarili ko na hindi madali lumaki na huwag naman sana mga kabisnes. Bata pa si Kuya, ayoko mag-isip na negative, ayoko talaga. Basta ang ano ko lang, laban lang tayo pang ha. Yun, salamat po sa lahat po ng mga nag-message po sa comment. Ayun po, sa lahat po ng mga nag-comment. Thank you po sa inyo mga business. Salamat po, sobrang na-appreciate po namin mga kabisnes yung concern niyo po. Yung panalangin niyo po para sa kalagayan ni Bay. Maraming salamat po mga kabisnes. Pasensya na po kung... Ay, ayun na. Huwag tayong may Diyos tayo eh. Oo naman, hindi. Alam ko naman yun, hindi tayo pababayaan ang Panginoon Diyos. Manalig lang tayo sa Kanya. Alam ko, hindi niya tayo bibiguin. Gaya nga nang lagi. Alam niyo po kasi mga kabisnes, off-camp po, yung pangaral ni Kuya sa amin patungko sa panalangin talaga. Nila ni Ate sa amin. Ano na sabi mag-asawa para mas lalo kami tumatag. Matatakbo yun lagi sa ano namin, sa puso namin mga kabisnes, sa utak namin yung mga pangaral ni Kuya. Alam niyo yun, yung kagabi na nag-church ako, pagpasok ko pala ng church kasi sobrang bigat talaga nung ano ko. Kasi honestly mga kabisnes, kahapon ko po kasi na yung isang result kasi na suspicious densities. Kahapon ko pa po yun ano, ayoko lang munang public yung nabasa ko kasi di ko pa naman sure. Tsaka yun nga, tinanong ko yung kaibigan ko muna. Hindi pa kasi siya nag-reply kaya hindi talaga ako nagsalita patungkol doon. So yun ang sabi niya sa akin, Liz, ano mo lang siya, Liz, possible pneumonia or basta importante, mapacheck up nga po siya mga kabisnes. Opo, malalaman natin yan sa linggo mga business. Sobrang ano talaga yung, magabi talaga, nasa church ako, grabe iniyak ko na talaga sa Panginoon, sabi na, huwag naman sanang malala kasi, ang hirap mga kabisnes. Yung mga nagko-comment na nagdadrama lang kay para magkaroon ng sponsor. Di bali na po wala kaming matanggap na sponsor mga kabisnes. Di bali na wala kaming pera. Ang importante, hindi kami magkakasakit. Yung pamilya namin malusog. Yun po yung pinaka-importante talaga sa amin mga kabisnes.
Kaya, okay na ako na ano. Basta malusog lang siya. Kita ko lang na bumalik siya sa dati. Yung dating sigla ni Bay. Masaya na po ako doon sa ganung bagay mga kabisnes. Kasi, yun lang naman ang hangad ko yung maibalik siya sa dating siya. Yung mga nagpapasaya sa mga viewers, yung kalokohan ni Bay, ganun. Yun na naman mga kabisnes. Basta dyan po, nagiging emotional na naman ako. Hindi ko lang po mapigilan kasi bigat-bigat po talaga sa loob mga kabisnes. Ganito pala yung naramdaman siguro na Timingbet pa, no? Nung nagkasakit si Kuya Buknoy. Ang bigat-bigat po mga kabisnes. Grabe. Pero, yun, gaya na sabi ni Kuya, pagpapanata namin na maging okay ang lahat. Alam ko, yung Panginoon hindi natutulong. Alam ko, tutulungan niya kami na malampasan namin itong pagsubok na to. Pagsubok lang ito, ano? Tama tayo, parang lila. Na. Pagsubok lang ito, ano? Kaya mga business? Opo, kakayanin mga business. Para sa pamilya namin, para kay Kuy-Kuy. So, yun mga kabisnes, abangan nyo na lang po yung magiging resulta po ng yun, ng check-up ni Bay sa Sunday. Sana mga kabisnes, tuloy-tuloy lang po yung pag-pray natin na sana gumaling na po si Bay, sana hindi malala kung ano-ano man yung magiging resulta ng check-up niya. Pasayon na ako sa barang niya. Mamaya okay, na pagkatapos natin na. Ha? Kasi mag-outro naman na tayo. So yun mga kabisnes, gusto ko lang din palang pasalamatan talaga si Ate Lulu. Hindi ko in-expect talaga Ate Lu. Hindi po Ma'am Lu. Opo. Wait lang. Kasi unaan po natin yung ibang natin mga kabisnes dyan. Siguro may magkukomenta man dito na, oh tama nga ako. Kasi may sponsor na kagad. Opo, pero yung sponsor po na yun mga kabisnes, hindi po yung sponsor na pampagamot ni Bay ha? Hindi po. Kasi sa Tilo, nanood daw po siya nung vlog namin nung pagbili namin ng cellphone. Unang bigay niya po is 10K. Eh, yung nabili po namin cellphone is 20K. So, gusto po ni Ate Luna, siya ang full sponsor ng cellphone, no? Oh. Kaya nagdagdag po siya ng another 10K to make it 20K. So, itong cellphone po na ginagamit namin ay full po na sponsor ni Ate Lulu. Oy! Thank you so much, Ate Lulu! Grabe. Ano? Yan. Makakatulong po yun sa amin kasi ipang dadagdag ko rin po yun para sa magiging gamot ni Bay. Kasi naibili ko naman na po yung ano, cellphone mga kabisnes yung nakaraan pa. So, yung 10K na lang po ay gagamitin ko pang bili, yun nga, para sa check-up ni Bay at saka pang bili niya po ng gamot. If ever po naman, hindi naman talaga mawawala na may re-reseta yan. Yun, ipang bibili namin ng gamot mga kabisnes. So, ayun, hanggang dito na lang po muna mga kabisnes. Sana po huwag kayong magsawang sumuporta at magmahal po sa amin. Nagpapasalamat kami unang-una talaga sa Panginoong Diyos. Kasi alam namin gagabayan niya kami sa mga pagsubok na dumarating sa amin at darating pa. Siyempre, pangalawa, kila ate, kila kuya. Ate, kuya, salamat sa... Ito mo galawin pa. Salamat po sa, ano, sa pabigas. At okay. Saka dun sa groceries. Opo, malaking tulong po yun ate kuya kasi although may bigas pa po kami mga kabisnes kasi bumili po kami last month. Anong unang sahod po namin talaga? Bumili kami ng isang sakong bigas. Eh, hindi pa po namin maubos-ubos. So, siguro good for 2 months to, ano? Mga dollar mong buwan pa po yung bigas namin mga kabisnes kasi nagbigay si kuya. Thank you so much talaga kuya ate sa buong first family, maraming salamat sa walang support. Naawa na po ako kay Bay, mga kabisnes. Sa mga kabisnes, nagsoyo lang po kami sa inyo, naglalam din. Pray nyo lang po. Opo. Walang imposible sa Panginoon Diyos. Yes po. Malay po natin. sorry. Malay po natin bukas. Wala na to. Wala na yung sakit mo, no? Wala pa nga tayong kalahating million. Hindi, ano lang, smooth lang, ano lang tayo. Tsaka ano pa mga business? Willing to wait naman po. Hindi pa tayo nakatulog sa ating mga kababayan. Gusto ko bang maranasan yung mga
pagtulong kagaya kay Kuya. Kasi masarap sa pakiramdam mga business eh. Dating din tayo dyan, Papa. Sa mga business, salamat po sa pagsama niyo po sa amin. Di ba ako nakapag-thank you sa mga ano? Thank sa mga po. Viewers, silent viewers, mga subscribers. Maraming salamat po sa walang sawang suporta niyo po at pagmamahal. Yung hindi niyo po pag-i-skip ng ads ay sobrang laking tulong na po sa aming mga kabusiness. Grabe. Thank you so much po talaga sa inyo. Siyempre mga kabusiness, support po natin unang-una. Ay hindi, yung mga sponsors po pala mga kabusiness, thank you so much po sa inyo. Alam niyo po, sobrang natatouch ako kasi hindi niyo po kami kaano-ano mga kabusiness, hindi niyo kami kamag-anak, hindi niyo kami kakilala ng personal, pero ayan, andyan po kayo, handang tumulong, handang magpaabot ng pagmamahal sa aming pamilya, syempre sa buong kabusiness family. Maraming salamat talaga. Diyos na po ang bahalang magsukli sa lahat ng kabutihan niyo po at ingatan po kayo ng Panginoon saan man pong panig ng mundo kayo. Yun. Tsaka, yun. Huwag po natin kalimutan, unang-una, supportan po natin ang Kabusiness Official, Papa Dance TV, Kabusiness Family, simple. Channel ng anim na kagwangs. Channel ng mga anim na kagwang. Kilala nyo na po yun, mga kasi hindi ko na po isa-san mo siya. Hinahangak-hangak siya. Ako na lang. May something po talaga. Kagwang by Papaya Official, Kagwang Buknoy Official, Kagwang Intoy Official, Kagwang Bornok Official, Kagwang Bugi Official, at Kagwang Bong Official. Yun. Siyempre, supportahan din po natin mga kabusiness si Boss Wakiwak TV. Ay. Tapos si Papa Sundot. Siyempre, si Bong MTV. And siyempre, si Kahimas TV. Alright. Opo, at saka huwag na huwag din po natin kakalimutan ang channel ng ating mga magigiting na reactors na nagkikipagbakbakan talaga sa mga taong naninira, mga anay sa Kabusiness Family, sa Kabusiness Official. Ayun. So, supportan natin mga kabusiness ang mga walong reactors po ng Kabusiness Official at ng buong team. So, yun. Hanggang dito na lang po muna mga kabusiness. God bless po sa aming lahat. Apo. Never say goodbye. Tomorrow is another day. Dira ka mga kabusiness. Pray lang po tayo mga kabusiness. Tiwala sa Panginoon Diyos. Apo. Nasa Diyos ang pagpapala. Nasa Diyos lahat ng kapurihan. Kapurihan. Alright? Alright!
naman. Scholarship ay nasimula sa mga nais mag-aral. Pag-aaral ay pahalagahan upang kayo'y magtagumpay. Kabisnes, Mrs. Kabisnes, papadin.